Kulang laking pa magplano remiyaliw ang government agencies anya alire apapasulit o ama-maximize ang karelang pondo. Ini kano'y obserbasyon na ning countryside development advocate at private sector representative to the Regional Development Council Irene Romero. As usual, palaging kulang. But in my tenure as the private sector representative in the Regional Development Council sa Region 3, maraming mga government agencies na hindi naman nila talaga ginagamit o inuubos yung kanilang mga budget, bumabalik lang. At ang sabi namin, sayang naman, pagkakataon na may budget na makapagserbisyo sa ating bansa, sa ating mga mamamayan, and yet sinosoli lang yung pera. Anong ibig sabihin nun? Siguro yung mga government agencies natin, nagkukulang sila kung paano i-implement ng mabuti yung kanilang mga pinaplano mga proyekto. Miras yaking 5.7 trillion pesos in proposed national budget para kay 2024 inapruban na ng Kongreso anyang September 27. Mas matas yang 9.5% ni kumpara kay 5.267 trillion pesos sa pondo ngayong 2023. Ing Department of Education ng Mikipeka maragula allocation na mabot kay 924.7 billion pesos. Kakadwa naman ng Department of Public Works and Highways sa ating 822.2 billion pesos proposed budget. 306.1 billion pesos naman ng Department of Health kabang 232.2 billion pesos in Department of National Defense. 214.3 billion pesos naman ng allocated funds para king Department of Transportation. 209.9 billion pesos king Department of Social Welfare and Development at 181.4 billion pesos king Agriculture Department. Makasadya no mang kanumirungot kay October 10 de miyembro na ning House Committee on Appropriations bang i-finalize deng amendments kang 2024 budget proposal. Agpang kang Committee Chair ay Representative Elizalde Co na ning Ako Bicol Party List, kaya ba karelang pisabyan ng realignment dareng confidential at intelligence funds dareng civilian agencies. Nung Romero kaning kutangan, dapat ilokoda na lareng confidential at intelligence funds, uling masakit lang banten din ni bistaman pera doreng memalen. Ako isa ako sa mga advocates na kung pwede alisin na yung mga confidential funds and intelligent funds, no? Kasi ano yan taxes ng tao. Bakit mo itatago sa mga tao, no? Hindi naman natin alam kung saan nila ginagamit. So siguro I will accept personally yung mga talagang agency na talagang kailangan itago nila na meron silang binibili o ginagawang ganito, no? Pero dumadami yung mga gumagamit ng confidential and intelligent funds. Dadating ang panahon, hindi na natin makikita kung saan napupunta yung mga taxes natin kasi walang report na binibigay sa mga mamamayan. Kaya Liana Canilaw, ako po yung kaya kayong talusuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.